Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Sa mga di pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo para maging updated kayo sa ating mga videos. So ito na guys, ito niyang sinasabi kong uh, final project ng aking bakod. Ito na yon. So yan, napagagandang uh, koral o bakod sa ating bahay na pwede natin gamitin pa protection sa mga magnanakaw. So yan, tignan nyo naman, napakatiba yan guys. No? Sabi ko nga nga. Isasama yung cyclone wire sa pagbuhos. So, ayan na guys. Yan, oh, kahit ganunin ko pa, hindi yan matatanggal guys Napaka, ano pa yan, napakatibay eh. So, tingnan nyo, ginom ko pa, oh, ulit, ibang angle So, tubo din guys, Sin sinama din sa pagbuhos guys. Pati yan sa gilid at sa ibaba, meron din kabilyan na naluglog na dyan guys oh, uh, Maganda rin ang kanilang resulta Kulang lang nito guys ay finishing Yung, ah, uh, mamasiliahin yung, yan, yung halublak para hindi makita So dito guys, mayroon pang mga kabilyan na nasa taas. Medyo hindi naman maganda tignan. So kinuha na natin at hindi na rin ito magagamit. So ayan, sino pinakuha ko sa aking tauhan. So mga pala guys, sa video na to guys ay ititell ko sa inyo. Eh, itetell, uh, Rather, ipakita ko sa inyo yung mga nagastos ko dito. So medyo malaki-laki yung amount guys. Pero okay naman, sulit naman ito. Kasi naman na uh, napaka-importante talaga itong bakod para sa ating, uh, uh, ating bahay. Tsaka rin protection din ito sa mga magnanakaw. No? O yung marami tayong mga alagang, mga munting chicken, mga manok. Hindi uh, yung mga magnanakaw ng lang kasi may bakod eh. So yan na guys. Ganyan kalawak, ganyan kahaba yung ating uh, bakod no so mga tatlong kabila siguro ang haba diyan so ayan yeah, oh ga galing doon at saka taman andun yung dulo so yun so hindi na ako magpaligoy-ligoy guys i-breakdown na natin yung mga nagaso natin so go so guys ito na yung mga materials na ginamit natin namin natin natin <laughs> sa pagawa ng ano uh, cyclone wires na bakod So, una ito ang CHB or hollow blocks. Number 4 itong sukat ito, guys. At ang quantity niya, ilang piraso ay nasa 200 pieces. Nagkakalaga bawat isa ng 18 pesos. So, medyo mahal ang hollow block dito sa amin. Kasi dito sa buhol, ang hollow block dito kalimitan ay made of limestone. So, ang limestone niyan, guys, ay per tons ang presyo. Kung kaya't in uh, kinonvert ito, uh, ginawa. So, mahal-mahal ang hollow block dito, 18 pesos. So... Yan, 18 times 200, 3,600 na sa hollow block. Dito naman sa baba, pangalawa, cyclone wire, number 2. So, gusto ko yung number 2 guys kasi maliit lang yung butas. No? Ayaw ko yung number 4 kasi ma medyo malapad lang. Ma mas mahal itong number 2 compared doon sa number 4. Ang number 2 ay nasa 500, so 6 yun. So, 3,000. So, ito naman, mga atlo, GI pipe. So ang GI pipe mang sukat nito ay 1 and 1 fourth no. So, yung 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 nasa taas ng cyclone wire yun yung GI pipe. Ang nagkakahalaga bawat isa ng 500. So gumastos ako ng tatlo doon. Ang uh, nagkakalaga ng 1.5 lahat. So sa mga kabilya naman guys dito napakaraming ginamit na kabilya dito especially itong may 10mm no. So mag-una tayo sa 12mm na kabilya. So ginamit dito na na 12mm ay nasa 10 pieces. 10 pieces 'yun kasi 'yun yung ginamit sa pa, sa gate bitaw guys sa ano sa may gate para mas matibay guys pag kinabitan yung gate hindi hindi malalaglag yung mga semento niya kasi matibay yung kabilya. So, ano, you know, 280 ang bawat piraso so 10 'yun so 28. So ang 10mm naman guys na kabilya ay 30 pieces ito kasi ito yung yung sa haligi uh, kalimitan sa mga haligi doon ay mga 10 mm marami doon ginamit guys so, meron din doon sa baba para mas matibay yung pundasyon doon sa hollow block so 30 pieces lahat ito ni order ko so 210 ang bawat isa so so total of 6300 So, dito naman, pangatlo ay 9mm na kabilya. So, kalimitan ito, ginagamit siya ng 9mm ay sa ring. Yung, yung ganyan bitaw guys, yung i, sa saloob sa, ano, sa, sa haligi. Yan yung kalimitan ginagamit ng 9mm. 20 pieces ito lahat at tag 145. So, nagastos ako ng 2,900. So, dito naman guys, tire wire. So, medyo komplikado ito guys kasi Uh, hindi lang ito 7 kilos, I think 10 kilos ito kasi pabalik-balik silang kumukuha dito sa tindahan ng terwar, no? So, nilagay lang natin yakin dito 7 kilos. So, ang per kilo sa ating Tidewar ay 120. Nagkagahalaga ito ng 840. Ito naman sa mga pako, guys. Uh, ito, 4, number 3, at number 2. Ito yung kalimitan ginagamit sa mga construction, guys, no? So, bawat uh, per kilo nyan guys is 80 pesos. So, dalawa sa 4, isa-isa sa 3 at sa dos nga pako ay nasa 4 kilos lahat. 4 times 80. So, 3, 320 pesos lahat yung pako, no? Malansang. So, sa forma naman guys, plywood. Gumamitin tayo ng plywood na So, pang forma, no? Kaya yung, yung gamit ng pambuhusan. So, nakain nakabili din tayo ng plywood na one half marine. So, mahal ang plywood ngayon compared nung sa dati. Marine yung ginamit ko para mas matibay. Hindi talaga mag-leak yung simento, no? So, ang bawat piraso ng marine na plywood na yun, guys, ay nasa 9.50 pesos. So, tatlo yon So, nagkagala nga 2,850. At ito na, simento. Pakadaming simento, ginamit yun, guys, para mas madali itong ma... tumigas yung curing time ito sa pagsisement guys So ang semento nakakuha tayo ng 25 pieces bag of cement. So ang semento ngayon ay nasa 270. So 25 times 270 is not 6750. At ito naman pang uh, huli san gravel. So ang san gravel natin guys ay kinuha lang natin ito sa ilog, medyo makatipid-tipid tayo, crudo lang. Pero kung i-convert natin yun sa ito sa mga hardware, minimum at least 1,300 per cubic dun kung bibili tayo sa mga hardware. So, yung nagamit natin, tatlong cubic ng sand at saka graba, isang cubic. So, apat lahat. So, 1,3 times 4 is equals to 5,200 ito na yung mga materialis na ginamit ko. Hindi pa yun kasama guys yung mga ginamit yun nga go. Yeah. So hindi pa kasama dito guys yung nabang tawag nito yung mga kahoy na ginamit doon sa Burma. Kasi uh, pag isasama natin yung additional lang siguro tayo ng 1000 kasi yung mga kahoy na yun na ginamit ko na yung paggawa namin dito sa bahay noon. So na recycle na ito at ginamit ngayon ng paggawa ng backcode. So, add lang tayo ng 1,000 ha. So, i-total natin lahat kung magkano ang ating nagasto guys. So, una 3,600 plus 3,000 plus 1,500 plus 2,800 plus 6,300 plus 2900 plus 840 plus 160 eh buat nomor betul 16 deh sana aku sa kalku guys hitung ya, itu guys ah uh, 80 80 plus plywood 2000 lah overflow nah guys so tinang anu itu 21,260 guys plus additional pa natin 21 to 60 21 to 60 plus kasi na overflow eh so na invalid yung ano cellphone So dito na tayo sa plywood no 2,850 plus 6,750 plus 5,000 So, ito yung nagasto guys. Lahat guys. 36,060. Oh, no? ito yung mga materialis na nagasto namin. Hindi pa di kasama yung kahoy na ginamit natin. No? So, additional lang tayo. So, uh, eh, lagay lang natin dyan. 37,000. Yung mga expenses pa sa crudo na ano sa pangkumpra natin. Sa so mga tauhan pa. So, ito yung expenses sa materialis guys. No? o medyo malaki-laki din o mga malaki din yung anong lawak yung ating bakod so naman katsa so guys ah uh, ito na yun, total lahat sa materialis natin no 36,000 or 37 na lang natin kasi kasama na yung mga kahoy no so guys ah uh, yan materialis pagkatapos niyan yung ano labor ang labor namin dito guys pinagawa ko pakyawan kasi para naman nag-isip ako para makatipid tayo ang pakyaw doon guys ay nasa 10,000 10,000 uh, wala na yung uh, lunch hindi nakasama yun sa pagkain lang snacks lang so 37,060 na materials uh, plus natin na uh, 10,000 So ito, 46,060. 40 ah, oh, 47,060 lahat ang nagastos natin. Oh, hindi pa yun kasama yung snacks. Eh. ilagay lang natin on one week nitong dinabaho nila. Ilagay ng latin uh, 500. So, 47,060 kailangan 47,060 plus ano, 500 na snacks or mga ano pang mga expenses na ginamit doon, mga crudo kasi yung mga expenses natin pang tubil so ilagay lang natin ito 100 mga uh, hidden expenses so nagkakalaga lahat ng 47,660 yung ating nagastos So guys, ito na yung nagasto natin sa paggawa ng bakod. So kung nagpa-plano kayo, so ng ganito ay dapat na meron tayong budget yan kasi hindi din biro ang gasto dito guys. So guys, yun na lahat yung uh, mga nagasto ko. So ito na yung uh, finished project, no? So ganyan lang. Oh, never mind sa mga nakasampay diyan guys, no? So yan lang guys. Oh, yan, yan kalawak. So lapitan natin guys para makita nyo ng malapitan. So, oh, uh, yan kahaba. So dito guys, yung may space, yung daanan ng mga customer tsaka soon ay lalagyan natin niyan ng gate. So tulungan niyo ako makamonetize guys para magkagate gate na tayo. Shout out to kayong lahat. Oh, di ba? Salamat sa inyo guys. Nagkabakod na tayo guys. Ah. So itong hindi ko gusto sa pakyawan guys kasi nila tinatapos yung kanilang ginawa no. So dito kasama pa ito at tatanggalin nila yung pullman guys. So I hope nga pupunta pa sila dito at saka tanggalin yan kasi sabi ng pullman ay tatanggalin nila. O oh, diba tigas na si yung simento ay matigas na din. So guys kung nagustuhan nyo itong uh, video na to ay pakit ng subscribe button at notification bell para naman updated kayo sa ating mga channel. So guys, ah, salamat sa inyo. Salamat kung wala kayo ay wala din tayong vlog. Ah, di ba? Salamat sa inyo at God bless at ingat kayo palagi guys. Hopefully, uh, ah, maayos tayong kalagayan galagayan dyan. So, bye-bye. See you next vlog. Love you all. Bye-bye.